Yo, I'm back with my new guitar. Sana ako may bagong gitara, no? So, pasensya na, ngayon lang ako nakapag-record kasi maraming ganap sa buhay ko these past few days. Yeah, yan. So yeah, ituro ko naman sa inyo itong version ulit ni Justin Vasquez, as usual, ang Para Sa'yo by Isa Sierra. So, isa na naman dito sa napakagandang rendition na ginawa ni Justin, no? So, may mga clapping na naman tayong gagawin dito, guys. Kaya, mag-ready na lang ngayon. So, start agad tayo. Let's go. So, syempre, kailangan natin ng kapu dito. Yeah. So, okay po on the second fret, parang kuha natin yung mga chord ni Justin. No? I-breakdown muna natin yung mga chord, no? Bago natin siya lagyan ng melody. So, ito yung intro natin. Mag-start tayo sa C9. Next, B minor 7. Alam niyo na yan, yung broken na B minor 7. Then, after nun, itong E minor 7. So, open. Second, open, and third. It's A minor 7, open, second, open, and first. Tapos babalik yun sa B minor 7. Tapos meron siyang C major 7 sus 2. Ayan. Gawa lang kayo ng C major 7 na bar. Tapos remove nyo yung pinky. Ayan, C major 7 sus 2 yan. Then, siyempre, ito. Madalas natin i-play yung Justin chord, yung D11. Fifth. Nakapa ako pa ng konti kasi pagini na ulang siya sinipran. So, second string open yon guys. Yeah, so, open, first fret, third fret. Then, siya din na. So, pababa lang yung plucking yan guys. Ayan. Tapos, susundan niyo siya ng fourth and third string. Let. Kuha. Kung mabilis lang makukuha ito ng mga solid na guitar dyan. Tapos mga beginners, siyempre, babagalan na lang natin. So, after nga na ito. Yan. Play natin yung second string. Yan. Second string, third, then back to first, then pull off. Yan. Then, play natin itong third string, open. Tapos, yan. Lagay niyo siya sa second fret. Yun, B minor 7 na tayo. Madali lang gagawin nyo dito sa B minor. So, 5th, 4th. Tapos ito, ito pa rin yung 3rd swing. Bali, slide siya dito sa 4th. No? Tapos, i-play nyo ulit ng isa pang beses. Then, sundan nyo siya ng 4th string open. So, meron na tayong C9, then B minor. Once na na-play nyo na itong 4th string na open, dito na tayo sa E minor 7. Yan. So, madali lang din yun. Play natin itong 6th and 2nd string. So, naka-open lang yan. Tapos, hammer, 2nd string. Yan. Tapos, open ulit. Play nyo siya. Pwede rin, ano, pull up. Yan. Pero parang mas okay yun. Play nyo na lang siya ng open. Tapos, move kayo ulit dito sa 3rd string, 4th fret, slide to 2nd fret, then pull off. Yan, kuha. Then, sa A. Yan, sa A, madali lang din. Pasundot-sundot lang, no? So, play natin yung 5th string open, tsaka yung 3rd string. At the same time, hammer, yung 3rd, tapos open ulit. Play ulit natin itong E minor. A. Yan. Dito na tayo sa ending part, sa B minor, C major 7 sus 2, then yung D11. So. Yan. So, start na itong B minor natin, play lang natin itong 5th string open.
Tapos yun, buuin nyo na yung B minor. Na bar, fifth, fourth, tapos third string. Then, pagdating sa second string, i-hammer natin siya dito sa fifth fret. Pull up, then sundan nyo siya na upward na third and fourth. Again. Then, after nyan, dito na tayo sa C major 7. Strum nyo na lang siya downward. Tapos, third, fourth, then third. Ganon. So, hold na lang natin dito sa D11. Kuha ba? So, ulitin natin dito sa A. Sundan nyo naman ako dito sa start nyo kong intro. So, buuin natin siya. Bagalan lang natin para masundan nyo. Go! A. B minor. C major 7. So, verse 1 na tayo. At i-breakdown ko muna ulit yung mga chord natin. So, mag-start siya dito sa G. So, finger position niya ay 3rd, mute, so, dead note yan. Yung 5th string, open, open, open. Tapos, meron siyang C. Basic na C major. Then, yung passing chord. Yan. Yung G7. So, sa pagka-assist ako, ito lang yung play ni Justin Dan. 3rd string open, 2nd string open, 1st string sa 1st fret. Tapos dito naman sa 2nd line, ay magiging C major 7 na yan. B minor 7. E minor 7. So ganito na lang yung finger position kasi plucking naman yung ginagawa natin. So 6th string open, huwag nyo na play yung 5th string na yan. So ibaba nyo na yung pointer nyo dyan sa 4th string, 2nd fret. Open 3rd, 2nd string, sa yun pa rin, 3rd fret. Yan. Tapos ng E minor 7 na to, meron tayong D slash F sharp. Yan. Pattern naman ay ganito. So sa G ay down. Na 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 na. So ang beses lang yun guys, no? Tapos, down lang din dito sa C. Tapos biglang pasok itong passing chord niya na G7. Again. Ganun yung timing na. Tapos sa second line niya, C major 7, descending lang yung pattern. So downward. B minor. Tapos E minor. Dito sa E minor, once na na-play nyo na siya ng downward, play nyo ulit yung bass niya, then D over F sharp. Second part naman na itong verse natin, mag-start siya dito sa G at 9. So, may tatlo tayong variation ng G dito, no? So, yung unang G ay G at 9. So, lagay nyo itong 3rd string sa 2nd fret. Yeah, so, 3rd, mute, open, 2nd, open. Tapos yung pangalawang G ay itong G6 suspended naman. So, gawa lang kayo ng C. Tapos, angat nyo itong ring finger nyo sa bass ng G. So, yun na yun. G6 suspended na yan. Tapos, itong G sus13. So, tanggalin nyo na to, yung middle, tapos i-bar nyo to. Itong pointer dyan sa 1st fret, 2nd and 1st string. Bass, 3rd, 2nd and 1st. Play natin yung tatlong chord na yan. Yan. So, mabilis yun. Passing chord ulit itong Jesus 30. Tapos, yan. C major 7 ulit. Yan. Sa part na to, ang binago lang natin ay
itong D over F sharp. Pinalitan natin siya na D at 11. So yung D, yan lang kitain nyo, 5th, 4th, and 3rd. So ganun yung pattern nyo. Pre-chorus na tayo guys. So playin ko muna yung gagawin nyo. Ang chord natin dito sa pre-chorus natin ay halos same lang ng second line ng verse natin. So start siya sa C major 7, downward lang din ulit yung pattern. B minor, E minor, bass, then D. Again. Back to C major 7. Yan, papalitan natin yung E minor na F major 7 naman yan. So, first, fourth string na yan, third, second, then, yan. First, F major 7, downward, tapos susundan nyo siya na fourth, third, and second string. Then, yung last chord natin, ito ulit yung D11. So, fifth, third, second, hammer, yung first string sa 7th fret. Tapos hold. Babalik nyo lang yung first string. So, D11 siya. Okay, so, ganun lang yung pre-chorus natin. Play natin. So, simula. Ikaw ay nakilala. Play muna natin itong chorus natin. Para sa'yo. Yun. So, C major 7, D minor, E minor 7, then D at 11. Downward, then slap, then pluck. Then slap again, plus another pluck. Every time na ipipack nyo siya ay bass note or turn nyo sa string line. Sabay-sabay lang na. Tapos lipat na yan sa D minor. So, dito sa B minor 7, once na na-play nyo na itong downward na pattern niya, slap, E minor. Lipat na yun. Lipat na naman, nasa mabilis kasi yung mga transition nila. Ito lang ka-play nyo dyan sa D at 11, yung dalawang sa. So, yan yung first part ng chorus natin. So, play natin ulit from the beginning. Second part, balik lang tayo sa C major 7, D minor. Dito sa second part ng D minor na to, magbabago yung pattern doon. So ganun na yun, let, tapos E minor, yung puso, E minor 7, D minor again, E minor 7. Sa E minor 7, i-play nyo ulit ng isa pang beses yung E minor na yan. So, bass, 4th, 3rd, 2nd string lang. Dahil sa... Yan, tapos may passing chord ulit na B minor. Tapos yun, E minor 7. Hindi nagmamahal sa'yo. Dito sa ending part nitong chorus, kahit yun na lang gawin nyo na pattern, downward lang. Play na lang ulit natin ng buo itong chorus natin. Let's go.
So may konting pagbabago lang yung pattern natin dito sa interlude. Halos same lang naman kasi sila ng intro, no? So mag-start siya ulit dito sa C9, pero yung pattern ay ganito sa una. I-play natin yung bass and second string sa 3rd fret at the same time. Then 4th string sa 2nd fret. Tapos sundad siya ng 3rd open. Then back to 4th string. Again. So yun ulit. Alam nyo na yan, yung pattern dyan. Tapos sa E minor. So ganoon yung first part. Ulitin natin. Dito naman magbabago sa magiging F major 7 na yan. Ganito yung gagawin nyo. So play natin yung 6th string sa 1st fret. Then itong 3rd string. Hammer sa 2nd fret sa una. So open, 3rd string. Then play nyo na itong tatlong note na yan. 4th, 3rd, and 7th string. Then sa dulo, downward ulit, pero i-play nyo na yung first string dyan. So, open yun. So, ulitin natin sa E minor 7. F major. Yun. Tapos, yung last chord. Yan. So, bass, 3rd, 2nd, hammer. Yung 1st string, 7th fret, then 3rd and 2nd string, then pull off 1st string. So ganun yung interlude, play natin sa simula. Pagkatapos ng interlude natin, pasok na yung second verse, pre-chorus tsaka second chorus na same lang naman ng tinuro ko kanina. So, alam nyo naman na yon. So, diretso na kagad tayo dito sa last chorus natin kasi strumming na lang gagawin yung madali na lang yon. So, hindi ko na lagyan ng strumming pattern kasi wala naman specific na pattern yun. Kayo nang bahala, timingan nyo na lang, no? So, lagay ko na lang yung chord dyan sa screen. Outro. Ang outro na natin, same lang ng intro, so ulitin nyo lang itong pattern na ito. Pagdating sa E minor 7, magbabago yung pattern doon. So play na lang natin itong bass, 6th and 2nd string open, pause, 1st string, 2nd fret. Play nyo siya, then lagyan nyo lang pull off. C9, pattern sa C9 ay same ng interlude. So sa B minor, slide and back, pull off.
So yun guys, sana yung nag-enjoy kayo at intindihan nyo naman yung mga playing pattern na itinuro ko dito sa version na ito ni Justin Vasquez. Para sa iyo, ang laban na ito. Ketchup lang. By Isa Segura. Ayan. Pagpasensya nyo na yan guys, yung mga background noises na yan, no? Huwag nyo na lang pansinin yung mga aeroplano, yung mga motor na sobrang bibilis ng patakbo kasi yan, bago lipat kasi tayo ng bahay. Medyo malapit tayo sa kalsada. Kaya gano'n. Kita-kits na lang sa next tutorial natin. Don't forget to like this video and hit the notification bell para updated ka sa mga tutorial kagaya nito. So, yun lang. This is Jambayan. Peace out.